guys! Welcome back to my channel. It's me, Maijel. In today's video, I'm going to share with you my thoughts about this newest product of Vaseline. Ito yung tinatawag nila na Prime and Shine. If you want to know my thoughts, just keep on watching. Nakita ko kasi ito noong 12/12, tapos medyo na-curious ako sa kanya kasi 249 pesos siya and nag-sale siya, naging 199 pesos na lang. So, dalawang shade yung kinuha ko. It's Chic Rose. Ayan, ito yung medyo red. And then, itong pink is yung vibrant fuchsia. Pero tatlo yung shade na nandun. I think yung isa medyo mas lighter, peachy shade. Eh, hindi naman ako masyado mahilig doon. Kaya, ito na lang muna yung tinry ko. So, ito yung kanyang packaging. Tinanggal ko na yan. Ayan, nabuksan ko na kasi ginamit ko na. Prime and Shine 2-in-1 Lip Balm Colored Lip Lacquer. Made with Vaseline jelly. So, sa kanyang likod, makikita nyo Prime and Shine, and then yung direction for use niya. Makikita nyo rin dyan yung claims. Anong ginagawa nung balm, tapos anong ginagawa nung lip lacquer. And then, bawat isa, meron siyang ingredients. Nakaiwala ingredients ng lip balm, nakaiwala yung ingredients ng lip lacquer. Then, sa baba, ang expiration date niya nakalagay din doon, which is 09/20/2023. Then, pag in-open siya, yung packaging niya is yung usual na blue packaging ng Vaseline. Kung familiar kayo dun sa petroleum jelly nila, sobrang sikat yun kasi pwede yung gamitin din sa lips, pwede rin gamitin sa mga sugat, ganyan, or pwedeng mag-moisturize sa'yo. Pero yung pinakang name ng shade, which is yung Chic Rose, wala na. Hindi mo makikita. Hindi mo rin makikita yung kanya expiration date. Pero guys, yung code nandito sa baba. So, I think yung batch code, pwede nyo siya i-research sa website, sa Google, para makita nyo kung ilan na yung validity niya or yung parang yung lifespan niya bago siya mag-expire. Nuksan nyo siya, ganyan itsura nung kanyang lip balm. So, 1.2 grams siya. And then, yung kanyang lip lacquer is naka doe foot applicator. Ang weight is 2 grams. Para siyang primer, pero hindi siya yung parang usual na primer na nilalagay natin sa face. Kasi usually, yung primer sa face is medyo silicone-y. Itong isa hindi. More on parang usual na lip balm lang. Ayan. Nagbibigay siya ng kaunting shine or kaunting gloss na naka-ano talaga, para naka-adhere talaga sa skin. Yung kanyang lip lacquer is ito naman. Malambot yung kanyang doe foot applicator. Pwede siyang i-bend-bend. Ayan o. Tumusunod siya habang pinapahid ko. Ganun siya kalambot. So, literally, gloss lang talaga siya. So, ayan yung kulay ng cheek red. Para siyang more on medyo nagfo-fall na siya into orangey na red na kulay. And ito naman yung vibrant fuchsia. Okay. Ito parang more on neon pink. Maglalagay ako nitong primer or yung lip balm. Ito lang tint yung lip balm, guys, ha. Neon siya, guys. Pero okay naman. May candy siya. Lasa din siyang candy. Kung napapansin nyo, guys, hindi talaga siya nagsiset. Hindi naman siya sticky. Kakaiba siya eh. Alam nyo yung kasi may mga lip gloss, diba, na medyo sticky siya talaga. Ito, wala. Ano lang, soft lang siya. And hindi siya mabigat. Didikit ba? Ay, dumidikit. Ayan, medyo nadikit yung buhok. Ayan, So, ito, may mga tendency to na mag-bleed. Hindi ko alam kung masusot ko to sa labas kasi hindi naman ako sanay magsuot ng may mga gloss kapag lalabas ako. Tsaka nakamas. So, sa panahon nga, hindi ko magets kung bakit ginawa ito ng Vaseline kasi hindi ka naman makakapag ganito na lips kapag nasa labas. Unang-una, hindi siya kita. Tapos, sunod, didikit lang to sa mask. 'Di ba? So, yan. Tingnan natin kung transfer proof. So, syempre, hindi siya transfer proof. Pero, nag-transfer na talaga siya totally sa aking kamay. Pero may naiwan naman siyang tint. And
And manipis siya guys kasi 'di ba kanina nakita nyo, kita pa rin yung dark lining ng lips ko. Pag tinanggal mo na siya, dito lang yung medyo may kulay. And then dito sa may taas wala na siya. Pero parang mas maayos tingnan na yung lips ko. Hindi na siya yung parang super dark na. 'Di ba? May onting tint kahit papaano. Okay, try naman natin tong isang shade. Pero this time, hindi ko gagamitin yung balm. Titingnan natin kung ano yung magiging feeling niya. Sobrang sheer lang talaga nyo. Yan. Tapos yung appearance niya sa akin, more on parang orangey na. Mas makapal yung coverage nitong cheek rose. Siguro kasi mas dark to kaysa dito sa fuchsia. Mas natatakpan niya yung dark lining ng lips ko. In fairness, parang sobrang healthy nung lips ko. Parang plump siya, ganyan. And yung feeling niya, same lang kahit wala yung balm. Kasi siguro dahil glossy nga siya, and yun, hindi rin to mabigat. So, hindi rin siya transfer proof. And sa lips, ayan no, natatanggal siya no, as in totally. For me, ano ba yung verdict ko dito sa product na to? So, yun nga, sabi ko sa inyo kanina, hindi ko talaga magets kung bakit nga nila ginawa yun. Kasi, syempre, pandemic ngayon, and nakamask ka naman, hindi naman rin siya transfer proof, kaya natatanggal rin naman siya. Pwede mo siyang gamitin dito sa bahay as lip care. Guys, hindi naman siya wale. Tingin ko, hindi rin naman sila nakikipag-compete sa iba mga cosmetic line when it comes sa mga lip products. Or ang ine-aim pa rin nila is yung lip care kasi doon naman talaga sila nakilala. And marirecommend ko ba siya? Yes, marirecommend ko. Lalo na tong kanyang primer na balm. Especially if you have dry lips and mahilig kang gumamit ng mga matte liquid lipstick, yung mga bullet lipstick na medyo feeling nyo is dry sa inyo or parang feeling nyo medyo matte siya and parang tagging sa lips. So, for the price, medyo namamahalan ako kung 249 pesos. Pero, kung nabili nyo siya as sale na 199 pesos, sa akin, okay na rin. Kasi, dual-ended siya. And, kung mahilig ka naman din mag-gloss, so, must try nyo yung mga gloss niya. As for the kulay, hindi ko masyado bet itong Vibrant Fuchsia. I will go for this Cheek Rose na lang. Naalala ko nga pala guys, nakagamit na ako nung Vaseline lip therapy nila. And yung isang na-try ko is may tint. So, medyo madulas din yun sa lips ko. Tapos yung isa naman, yung original na merong petroleum jelly, madulas din siya sa lips. Ito kasi kakaiba. Yung jelly nito is dumidikit talaga siya sa lips once na nilagay mo. So, for me, iba yung formula niya. Sana maglabas sila ng pinakang balm lang kasi maganda siyang preparation para kasi siyang primer ng lips. And hindi na nagkikling sa lip wrinkles ko yung mga lipstick na ginagamit. Pag mga 1 to 2 hours na meron ako matte liquid lipstick or tints, usually kasi nagda-dry na yung lips ko dun eh. Pero ito, pag gamit ko siya underneath, hindi siya ganon. Yung parang moisturize pa rin yung lips. Sana may natutunan kayo guys. Thank you so much for watching. Always remember, don't worry, be happy, stay gorgeous. Annyeong, peace yo!